magpapalit muna tayo ng brake shoe para sa Honda Click. Alisin muna natin itong pambutso para dito sa Honda Click para mapalitan. Dito kasi sa loob yung brake shoe. few moments later. Yan na po, nabalik ko na po siya. Sana po nabalik ko yung picture na ito. Ako, hindi kasi yung brake shoe. Siyain muna natin.
Tsaka balik na po siya para malakas na yung brake.